Hello, magandang araw sa atin uli. Narito uli kami, Panelo Accounting Firm, YouTube channel. Ngayon, ang discussion namin ay regarding sa schedule sa SEC Memorandum Circular Number 3 Series of 2021, schedule and procedure for the filing of annual financial statements, general information sheet, and other covered reports. So ito ay para sa mga korporasyon lamang. No? Sa mga single proprietor ay hindi po ito kailangan, hindi po ito applicable sa inyo. Ngayon, itong mga nakaregistered na corporation sa SEC, merong additional reportorial requirements at ito yung po yung i-discuss natin ngayong araw na to. Ngayon, every year, after mong makapag-file ng ITR at ng audited FS sa Bureau of Internal Revenue or sa BIR, may kailangan obligado ka na magpasa din nitong na-receive na BIR o nitong na-receive na ITR at audited FS ng BIR papuntang SEC. Noong nakarang taon, nagpapasa tayo sa pamamagitan ng SENS, SENS, na kung saan meron din tayong YouTube tutorial doon. Ngayon, nabago na ito. So meron ng bagong schedule at procedure at guidelines. Paano ngayon mag-submit ng mga napareceive na ng mga AFS, ITR at GIS papuntang SEC naman. Okay. So, ang discussion natin ay nakabase dito sa SEC Memorandum Circular Number 3, no? Series of 2021. At ito yung nasa harapan nyo ngayon, yung copy natin. Pwede mo itong may download sa site ng SEC. Ito yung file, no? www.sec.gov.ph MC2021 MC2003S Series of 2021. So ito po yung pinaka-memo na galing sa SEC. So ang nangyari dyan ay na-download ko na at naglagay ako ng mga highlights para ma-explain sa inyo kung ano ang nilalaman ng memorandum na to. Okay, itong memo na ito, sa unang mga paragraphs, para masuportahan kung bakit nagawa itong paraan paano magpasa ng SEC reportorial requirements. Una, ito ay mandates ng commission. Sabi dito, regarding sa RA 11232, na yung commission, yung SEC, shall develop and implement electronic filing and monitoring system and shall promulgate rules to facilitate and expedite ng mga reportorial requirements. Kasama rin dito yung principle ng ease of doing business and Efficient Government Service Delivery Act of 2018. Then, kasama rin dito ng SEC dapat shall automate business-related transaction by developing the necessary software and technology-neutral platforms. Then, kasama rin dito is to adhere to sustainable practices such as using less paper. Then, isa pa, para ma-prevent and or minimize the local spread of emerging infectious diseases such as COVID-19. Then, lahat ng ito ay they come up para to maintain, organize, and orderly filing in connection with the filing in 2021 of the annual financial statement or yung AFS, the GIS, General Information Sheet, yung General Form for Financial Statement, yung GFFS, yung Industry Specific Special Form for Financial Statements or SFFS, and other covered reports in compliance with the foregoing laws, relevant regulations, sustainable practices, and health protocols. So, lahat ng ito ay may kinalaman para mapadali at maging organisado yung pagpa-file natin ng mga reportorial requirements tulad halimbawa ng AFS, GIS, GFFS, at mga SFFS at iba pa. Okay. So, therefore, dahil sa layunin na yan, ang SEC ay nag-launch ng Online Submission Tool or OST. So lahat tayo ngayon ay magpapasa, hindi na papunta sa SEC. Hindi na tayo mano-mano pupunta sa SEC, magpiprint
or magpo-photocopy or pupunta sa SENS, magpaparegister sa SENS, then pupunta sa post office or sa any courier services, or pupunta mismo sa mano-mano, pupunta sa SEC Pasay, Ortigas o saan mga branches. Ito na po yung gagawin natin na pagpapasa ng audited FS, ng GIS at iba pa. Okay? Through the use of online submission tool or OST. So section 1, mode of submission of reports shall be done online, using the Commission's online submission tool or OST. Yan. So, maliwanag. Yan lang po ang ating paraan para mag-submit ngayon ng AFS, ng GIS, and other reportory requirements papunta sa SEC. Unless merong ka problema sa pag-register sa OST, pero kung wala naman, dito lang talaga sa OST ka mag-submit. Now, except otherwise provided in this memorandum circular and other issuances, yung hard copy of reports are no longer accepted. Okay. So halimbawa ng mga and any submission through email, courier, and shootbox shall be allowed and or accepted. No, wala rin 'yan. Ganun din sa mga GFFS and SFFS. Ay dati nagsasubmit pa kami na through disket or compact disc papuntang SEC, pero ito ay hindi na rin required. So lahat ng iyan ay sinasubmit sa pamamagitan ng online submission tool or OST. Okay. So report accepted through OST. Ito yung mga reports na tinatanggap ng OST, no? Yung AFS. Pero dapat yung AFS mo duly stamped received by BIR or proof of filing with the BIR should be attached to the audited financial statement. Kung may bayad ka, tapos nagbayad ka sa bangko, so yung resibo na pinagbayaran mo sa bangko, kailangan mo ring i-scan kasama noong audited FS. Gayun din kung nagbayad ka naman through GCash, so yung proof mo na nagbayad ka sa GCash, ayun din ang kailangan mo ilagay din. Then itong AFS ay duly signed auditor's report. Okay? Meron din siyang kasamang statement of management responsibility duly signed by authorized signatories. Then, yung compliant with all the audited financial statement requirements and stated in the checklist available in the SEC website and in accordance with the revised SRC Rule 68 if applicable. Then kasama sa mga nire-receive ng AFS ay yung GIS. Kasama rin dito yung sworn statement for foundation. For foundation ito, yung GFFS, General Form for Financial Statements. So yung GFFS, kasama rin to. So yung GFFS, ito po yung nasa Excel file. At sino ang gumagawa lamang nito? Ginagawa lamang ito kapag ang korporasyon ay merong 5 million sales and above. So bukod doon sa audited financial statement, kailangan niya mag-fill up ng general form for financial statement. So ano yung tsura po nito? Ito po yon. Nasa Excel file po yan, nada-download din po ito. General form financial statement. No? Ito yung example. So meron siyang maraming pages o sheet na kailangan mong fill upan. Okay? Ito po ay dati nilalagay sa disket or sa CD kasabay na pagpasa ng audited FS or 30 days after ng submission mo ng audited FS sa BIR. Okay. So kasabay niyan, usually mga GIS pinapasa din namin. Yung GIS din naman, if ever, meron din itong rules. No, pinapasa ang GIS is 30 days after ng annual board meeting or the actual board meeting muna or actual board meeting na nangyari. So for example, ang annual meeting na nakalagay doon sa Articles of Incorporation nyo or bylaws ay January 15, dapat makapagpasa ka on or before February 15 or 30 days after ng yung annual meeting.
Pero kung ang annual meeting naman ay hindi nangyari noong January 15 at nangyari naman ng mga March 15, so pwede mo namang ipasa din yung GIS after 30 days. So therefore, April 15, pwede mo na ipasa. Okay? So pwede mo rin yan sabay-sabay. Depende rin yan. May isasabay ang GIS, depende yan sa annual meeting mo o doon sa actual meeting mo. Now, next, yung special form for financial statement or yung specific forms, SFFS, including IHFS, PHSFS, o PHFS, BDFS, LCFS, FCFS, LCIF, and FCIF. So, hindi na natin i-discuss yan. Okay? So, medyo detailed na yan. Depende sa specific industry yan. Okay. So, hanggang doon lang tayo sa GFFS. Tapos, pwede rin, isa sa mga tinatanggap din ng OST, itong mga affidavit of non-operation. Ganon din sa affidavit of non-holding, annual meeting. Tinatanggap din yan. Okay. So, Section 3, all corporation registered with SEC must, mandatory po ito, no? Must enroll in the OST in order to access and submit reports to OST, except otherwise provided in this memorandum circular and other issuance of the Commission. Kailan magsisimula ang enrollment process? Will start on March 15, 2021. So ngayon, ginagawa kong video, pwede na po kayo pumunta sa OST, naka-online po yun. Mamaya pupuntahan natin yung site at pwede na kayong mag-register. Habang nag-aantay kayo, halimbawa hindi pa tapos ang audited financial statement niyo at hindi niyo pa napapareceive sa BIR, so pwede na kayo magpa-register starting today. So habang inaantay, no? Kasi kapag mag-enroll ka muna dito sa OST, so hindi pa natin alam o wala pa akong experience kung regarding sa kung gaano katagal sila mag-approve. Baka siguro within 24 hours lang or 48 hours. Pero siyempre, since na nakapag-enroll ka na at wala ka pa namang audited FS, okay lang, nakaantabay ka na doon. So once na-receive mo na yung audited FS at napabayaran mo na sa BIR o napareceive mo na sa BIR, so na-scan mo na ito, so ready ka na pwede ka nang mag-submit through OST. So sa mga clients ko dyan, na hindi pa nakaka-receive ng audited FS at ng ITR para sa taong 2020. So antabay lang po kayo. Pero in the meantime, pwede nyo na pong gawin itong discussion natin ngayon, yung pag-enroll sa OST. Okay. Procedure for the use of OST. Pupunta lang po kayo dito sa site na to. Okay, ito. https://cifss-ost hyphen pala yun, dash nga, ost.sec.gov.ph/. So, control copy mo lang yan. Meron na ako dito site, sample. Ito yun. Ito po yun, yung site na yan. Okay. So, ang gagawin natin, babasahin ko muna to. Attach the following documents. Okay. So, kapag nakapag-punta ka na dyan, i-ready mo muna itong mga bagay na ito. Una, yung board resolution. Okay. Yung board resolution na yan, so naandyan, in-authorize yung representative to file reports on the behalf of the corporation. So kapag pumunta ka sa site, ito yung online submission tool. So i-ready mo na, meron ditong kulay green na box. Naandyan yung board resolution. Ito yung template na gagamitin natin. All you need to do is to click here. Yun, nagda-download na siya. Bubuksan ko. Yan. Ito yung template na required ng SEC para sa resolution ng pag-authorize ng tao, ng representative. So, pilapan mo lang po ito. Okay? Then, papirmahan sa mga director. Then, attach a separate sheet if necessary, no? Kung marami kayong mga director, stockholder, or anything na gusto po pirma dyan.
o anyone who pwede mo mahaba, attach, separate sheet. Ang hindi ko lang po sigurado ay kung ino-notarize, kung ipapanotaryo itong board resolution na to. So para sigurado po, kung ako sa inyo, ipanotaryo na rin yan. Bagamat wala namang nababanggit sa memo kung yan ba ino-authorize o hindi. Kapag binasa nyo itong number 1 na po ito, nakalagay lang dyan, as embodied in Secretary Certificate from the corporation authorizing the company's representative to file reports on behalf of the corporation. Corporation shall follow the prescribed format of the above board resolution which may be downloaded from the OST na ginawa naman natin. At di naman sinabi dyan kung yan ipapanotarize. So, I suggest na lang siguro para sigurado ipanotarize. Okay? Now, kasama sa isasubmit din later kapag nag-register ka na, yung MC28 report. Ano ba ito? Ito yung pinapagawa ko po sa inyo na kailangan mag-submit sa BIR. Pwede rin online, pero dapat yan, masubmit yan, hard copy rin, on or before February 22. O kaya pwede naman na lumampas sa February 22. Kung di ako nagkakamali, pwede naman lumampas for as long as nakapag-book ka na doon sa SEC appointment system nila. Ngayon, ito ay in-email muna sa kanila. Kung hindi ako nagkakamali, ang deadline nito ay yung nakaraan ay December 31 po yata or I don't know, nalimutan ko na, matagal na ito. Then, ang submission naman ng hard copy ay February 22. So, siguro, hindi naman siguro sila masyadong mahigpit dito. Pero may penalty po ito kapag hindi mo nagawa, 10,000. Ano yung sinasabit dito? Yung authorized or designated email account address and cellphone number. So, importante po yan kung ano ang ginamit mo na email, no? Yung pisang talagang designated email mo para sa korporasyon at designated cellphone number sa korporasyon na sina-add mo dito sa MC28 report, MC number 20 series of 2020. Yun din po ang gagamitin mo kapag nag-register ka na dito sa OST. Okay? Alright. So sa mga susunod na paragraph, ito po yung mga paraan o yung mga guidelines kapag nag-online ka na. So tignan natin. Subukan natin. Okay, may dalawa po na sa OST ay may dalawa na para mag-login ka. Una, or mag-enroll ka. Una, pwede mong enroll as company. So therefore, yung company mismo ang magsasubmit ng mga reportorial requirements. No? Or pwede mo rin ipasubmit sa filer o yung authorized filer na designated ng kumpanya, pwede external or internal. Okay? Pero kung ako sa'yo, mas mabuti na lang na enroll mo yung as company. Ikaw na mismo yung corporation, lalong-lalo na kapag family corporation lang naman din yan. At ikaw din naman nag-submit ng MC28 at alam mo yung authorized email at yung authorized number. Ikaw na mismo rin ang gumawa nito na mag-submit at mag-attach ng reportorial requirements papasok dito sa OST. Huwag mo na ipaubaya sa iba. Okay? So, ngayon, kung talagang no choice ka at kailangan mong mag-hire or magbigay o mag-hire o sige, mag-hire na rin ng external filer, so kailangan mong kunin yung email address niya, ano, saka yung mga ibang information para ma-enroll mo siya dito. Then, siya naman, pagkatapos mo ma-enroll yung company mo na merong authorized filer, siya naman yung authorized filer naman mag-enroll din ng sarili niya. Okay? So ngayon, for example, hindi pa tayo naka-enroll. Kung nakapag-enroll ka na, pwede mo na siyang mag-login. Okay? Ito yung sinasabi natin na mag-enroll ka muna. So after, kapag na-aprobahan ito ng SEC, bibigyan ka ng access na yung password. No? Dito sa email na enroll mo. Ngayon, ganun din sa filer. So bibigyan ka rin ng access just in case meron ka na na-approve na yung in-enroll mo. So paano ba mag-enroll muna?
So pupuntahan mo itong enroll as company kung ikaw talaga yung mismong company din. Pero syempre, gagawin mo rin ito kung meron kang authorized filer din. So makakita natin. So mag-sample ako dito. So meron ako dito isa. So search ko. So hindi lalabas dito ang isang korporasyon kung hindi nakaregister sa SEC. So therefore, kapag hindi nakaregister yung company mo, or talagang akala mo nakaregister pala yung korporasyon sa SEC at hindi lumabas dito, yari ka. No? Kailangan mong baka na-peki ka dyan. Pero dapat lumabas dyan yung SEC mo, yung registration mo. Kapag once na-type mo yung corporation name, kompleto, lalabas siya dito. Are you referring to this company? So ito yun. Titignan mo yung certificate mo, ito yung certificate number, and then yung corporation. I-click mo lang yan, then be-verify mo. Then antay ka ng konti. Yan. So papasok na itong enrollment form. So naandyan yung SEC number, company name. So yung nakalagay dito, importante ha. Details below shall be used as the company's official OST account credential. Please input the official electronic mail address, official and official mobile number, alternate email addresses, and alternate mobile number as declared by the company in MC number 28 series 2020. Ito yung pinasa natin of the SEC of the SEC. So si title, kung sino yung presidente usually, then the name, middle name, then official address, official mobile number, yung alternative email addresses, alternative email address, alternative land mobile, then yung password, then i-retype mo yung password. Then yung office mo na naka-deposit din sa naka-register sa SEC. So drop down lang yan, maliban after ng zip code, pati floor, building, number, street. Okay? Yung mga gray part, usually lalabas na yung portion dyan. Then business address, same as principal office, kung yun ay totoo. Okay? Ito ay principal office. Ito naman ay business address. So kung magkaiba yon, huwag mo itong i-checkan, kundi pipilapan mo naman itong business address. Ngayon, kung sakali kang mag-authorized filer ka, so lagyan mo dito, authorized filer. These details will be used to validate your company's authorized filer. So si Mr. Yan. Okay? So, halimbawa, nag-enroll ka, si President ang nilagay mo dito. Okay. Tapos ang authorized filer mo si President din. O, di ilagay mo siya si President din. Pwede yung email address din niya. Sarili to pang sariling email address at pang sariling mobile number. Kung siya ay presidente, syempre siya ay internal. Kung mag-hire ka ng ibang authorized filer, siya ay external. Okay? Importante dito yung board resolution mo na napinakita natin kanina na hindi natin sigurado kung authorized, pero I suggest ipan-authorize mo na. Nakalagay doon yung pangalan ng authorized filer kung sakali. Lagay mo na rin authorized filer. Kahit yung presidente, lagay mo na rin authorized filer. Okay? Or sino man na nakalagay doon sa board resolution. Then isasubmit mo rin also yung MC28 report na sinabit natin sa SEC. Either kung hindi pa takan ng SEC yan, or yung in-email mo sa kanila. Kasi hindi pa natakan dahil malay mo, yung appointment mo kasi ay sa April pa. Ganun. Then submit. Okay. After nito, hindi ko alam kung ano na mangyayari dahil hindi ko pa nasusubukan paano yun. Submit. Kung meron ka mga after nito, madali naman na siguro yan. Mag-comment ka na lang sa baba kung sakasakali. Pero syempre, kahit na hindi ka na mag-comment, yung mga iba naman dyan, madali naman to. Kapag nasubmit na yan, hindi ko alam kung anong mangyayari pa kasi nga bago pa lang at hindi ko pa natatry. So, tingnan lang natin. No? Pero kahit mag-comment ka o hindi, okay lang naman dahil sa tingin ko, simple lang naman din. Okay. After mong may lagyan ng authorized filer dito, yung authorized filer naman ay kailangan din mag-enroll. Ayan. Ayan. So, please make sure that your company have already enrolled. So, mauna muna yung company muna in the SEC OST.
before proceeding to filer enrollment. So si Mr., halimbawa yung kanina, si Presidente rin yung ginawa mo at si Presidente rin yung ginawa mong authorized filer. So yung pangalan niya, kung ano ang nilagay mo doon, dapat eksakto rin ng ilalagay mo dito. Okay? Maliban doon syempre sa password na ngayon mo lang gagawin. Okay? Then submit. Alright. So kung may problema dyan, kung ano ang hindi pa natin po sigurado, no, kasi nga hindi ko pa nag-testing talaga, kung ano mang mga error ang darating sa atin, hindi ko masagot po dahil samantala hanggang ngayon, kasi nga hindi pa talaga nag-actual. No? So pinakita ko lang po kung ano yung itsura nitong enrollment form. Alright. So balik tayo doon sa SEC Memorandum. Sabi dito, the enrollment shall be offered for both corporation and firms providing related services to corporation. Ito yung sabi natin firm providing related services. Ito yung sinasabi nating filer. No? But not limited to law firms and consultancy firms, provided that there is a board resolution to the effect. So hindi lang sinasabi itong authorized filer, hindi lang yung mga filer na sinasabi dito, yung external, yung mga sa law office or sa accounting office, so mga consultancy, hindi lang. Pwede yung mismo nasa loob, yung internal. Pwede siyang admin manager ninyo, pwede yung secretary ninyo. So for as long as naandun sa board resolution to take to that effect. Okay? Authorized filer is to submit and upload documents on the company's behalf. So once na naka-enroll na yung authorized filer, siya na yung mismo mag-submit ng kung ano man na ipapasa mo, either audited FS, kasama yung GIS, or yung audited FS alone, kasama ng GFFS or audited FS lang talaga. Okay. Mauna yung board resolution sa kay SEC 28 ha, before the enrollment. Okay? So kapag yun yung pinapasa para ma-enroll kayo. Kapag umukay na sa SEC yun, yung mga reportorial requirements na ipapasa mo by the company or by the authorized filer. Should be activated first. Ayan. Kaya nga mag-enroll ka muna, antayin mo yung email galing sa SEC na activated na yung enrollment mo. So hindi ka makapagpasa ng dokumento not unless nag-enroll ka or na-activate na yung file. Kaya nga sinasabi natin sa iyo, habang wala ka pang audited FS na natatanggap sa galing sa mga auditor, pwede mo nang gawin, mag-file ka na nito. Mag-enroll ka na sa OST. So, nandito pa yung mga ibang patakaran, guidelines regarding sa pag-file. So, pasuyin na lang yan. Okay? Then, upload the application form together with the aforementioned attachment. So, yung form, yung enrollment form, together with the board resolution and yung SEC 28. Then, wait for the approval of application through email and the access key, yung user ID and password. To file reports to the OST. Ngayon, syempre, confidential yan at hindi natin sinashare yan kapag na-receive mo na. Pending approval, wait for the notification through the registered email for compliance with additional requirement. So kapag na pending ka dyan, so at least kayo nagsisimula ka na. Baka magka-problema kasi. The issued access key, the user ID and password, shall be used by the filer to access the OST and the file reports. Alright. Ngayon, kapag okay na, ready ka to submit ng reports, ano bang format ng kailangan? Naka-format yan. Lahat ng file natin ay supposedly naka-PDF, no? Yung AFS, saka yung GIS. Yung Microsoft Excel, ito yung nasa GFFS. Okay? Ngayon, tandaan mo ito, kapag GIS ang pinapasa mo, dalawang format ang kailangan mong isubmit. Una, yung nasa PDF din, pero unsigned. So, wala pang pirma. No? Then, pangalawang GIS na format, naka-scan na. So, may hard copy to i-scan mo dahil ito ay mayroong signatory na ng bawat with signatory pages, with signatories page doon sa usually sa secretariat, corporate secretary, at naka-notarize na. Okay? So, dalawa po tandaan nyo, kapag GIS, una yung kompletong set, pero unsigned form. Then yung pangalawa,
may hard copy ka na kasi na-notarize, scan mo uli yun. Then all of the set, including yung may firma at yung notarized page. The following reports must be submitted in the format stated below. Excuse me. Yung AFS dapat naka-PDF. High resolution yan, at least 100 by 100. Okay? Yung sworn statement for foundation, okay, kung foundation ka man, yung GFFS, yun, nasa Excel. Okay? Yung SFFS, ay nasa Excel din po yan. Okay, kung meron ka man. Affidavit of non-operation, nasa PDF. Then yung affidavit of non-holding of annual meeting, nasa PDF. Wala po dito namang nilagay kung ano ang prescribed yung file name mismo nilalagay. No? So, ikaw na po bahala kung paano mo lalagyan ng file name. For example, kung ano ABC company, tapos lagay mo AFS 2020.pdf. So, wala naman kasi sinabi dito kung ano ang file name na ilalagay. Okay? So, kanya-kanya po tayo dyan. Not unless may another memo or hindi ko nabasa, ipakitama na lang po ako no? Kasi hindi ko talaga nabasa kung anong file name talaga ilalagay. Yung prescribed file name. Ipaki-comment na lang kung meron man. Okay? Alright. So, yung audited FS, sabi nga dapat ay mayroong stamp na receive. Okay? Or kapag sa bayad sa bangko mo binayaran, syempre may stamp ng bangko yan. Or unless the BI allows an alternative proof of submission. Pwede naman din through bank slips. Okay. Or other proof of receipts. Okay. Yung email confirmation ng BIR, kasi kapag ITR kasi kailangan pa-receive ito sa BIR. Or, hindi ko lang po alam kung tatanggapin nila yung EAFS, yung Electronic Audited Financial Statement Filing, yung dating ginawa natin, no, bukod sa yung email confirmation, BIR email confirmation, ay sinasabit natin din yung audited FS sa ITR, pati yung mga notes through EAFS sa BIR. I don't know kung pwede pa yun. Pero sa tingin ko, kung ako lang, bukas naman lagi ang BIR ngayon, ipa-receive mo na kung sakasakali wala kang babayaran. Kung meron naman, syempre sa bangko na lang. Yung mga slip, bank payment slip. No? Okay, the GFFS o General Financial Reporting Requirement, pero General Financial Reporting Requirements para sa audited FS. So kapag ang assets mo or total liability ay 600,000 pataas, kailangan mo syempre ng AFS, yung Audited Financial Statement. Kailangan may pirmado ng CPA. Ngayon, kung below naman 600,000, yung mga non-stock corporation with total assets na 600 or more, prescribed under, so sama rin po yan, no? Yung branch offices, in the equivalent of 1 million pataas, kailangan mayroon siyang audited financial statement. Itong 1, 2, 3, 4, 5, kailangan audited FS po yan. May pirma ng CPA. Ngayon, kung less than that, ang sabi dito, sa letter D, corporation which do not meet the threshold stated in section number 9, ito po yun. No? Items A and B, ito po itong A and B, they submit their annual financial reports or annual financial statements accompanied by duly notarized treasurer or chief financial officer certification only. So hindi mo na kailangan ng audited report in lieu of audit report. No? So pwede na pumirma yung treasurer or yung CFO kapag less than 600,000. Sa mga OPC, yung mga one-person corporation, total assets less than 600. So, yung president, yung corporation treasurer sa president lang, under oath or notarized lang, pwede na, hindi na kailangan ng CPA. Okay. Other options for the submission of reports. So, the OST kiosk, may kiosk silang ilalagay.
In case filer cannot enroll and submit report through OST, kiosks shall be provided in SEC offices and other areas as may be designated by the Commission for Technical Assistance in the use of OST. So, halimbawa, sa bahay ninyo, hindi ka makapag-enroll sa OST. So, pwede ka pumunta sa mga kiosk no, na nakalagay sa mga SEC offices at doon ka pwede magpa-assist kung paano mo i-upload yung mga dokumento mo. Sila daw magkakaroon ng available ng kiosk from March 15 to December 15, 2021. Subsequent submissions shall be done remotely. Okay. So pagpunta mo dapat doon, may ready ka ng mga dokumento, yung soft copy mo para masubmit din kagad. Okay. Pero ngayon, dito, pwede mo enroll na yan. Pero kapag sa mga kiosk ka, siyempre, dapat dala-dala mo na. Sayang yung pagpunta mo doon. Pagkatapos ka ma-enroll, kailangan mo yung submit mo rin siyempre kagad. Over-the-counter, due to OST problem, o pakibasa na lang niya kung sakasakali, no? Hindi ka talaga makapag-submit through online. May mga section naman dyan kung ano ang gagawin. Sabi dito, SEC main office, extension, satellite, may accept. Yun, may accept. Over the counter, provided that the filers present the notice from OSC that problems have been encountered. So, yun. Alright? So, pwede mo rin siyang i-email kung sakasali may problema ka talaga. No? So, pinaka-default talaga, kailangan through OST. Ngayon, kung talagang ginawa mo na ang lahat-lahat at di ka talaga makapag-enroll or may problema ka sa OST submission, so dito pa lang sa mga alternative submission ka pwedeng pumunta. Okay? Deadline ng submission of reports. All stock corporation are required to enroll with the system starting March 15 to December 15, 2021. So pwede ka na mag-enroll ngayon. Nonetheless, by 2022, so lahat na, yung mga non-stock corporation, whether they will enroll and submit reports to OSC opposite to SEC kiosk for assistance in enrollment process or their submission over the counter. So after nyan, yung mga non-stock corporation yan, pero tayo mga stock corporation talagang required mag-enroll. Ngayon, by 2022, lahat na ng korporasyon, whether stock or non-stock, shall be required to enroll and submit reports through OST. Wow. So, hindi na magiging mahirap para sa atin ngayon ang mag-file ng audited financial statement at ng GIS papuntang SEC. Kasi nga, through online na lang. So, maraming salamat po, SEC. All corporations shall submit their GIS within 30 days calendars after counted from the date of annual meeting or actual meeting. So, discuss na natin kanina yan. Okay. Shall enroll and file their AFS through OST depending on the last numerical digit. So, ito yung normal naman talaga dati. No? May schedule tayo na kapag mano-mano, may schedule din talaga yan. Pero ngayon din, submission ng through OST, meron din tayo na submission date. Pero, ang sabi dito sa bandang dulo, all stock corporation may enroll and submit the reports to OST even prior to the respective coding schedule. So, yan yung mga last na pagkakataon mo na para magpasa. Pero, nevertheless, syempre, pwede ka pa rin mag-enroll and submit the reports even prior. Kung ang number 2 ka, so even July 131, pwede mo nang enroll ka agad at mag-submit ng mga reportorial requirements. So sabi dyan, such corporations are mandated to still enroll and file through OST. So mga stock corporation unable to enroll, nahihirapan sila. Or based on the above schedule, the file of reports done over the counter shall not be accepted. Ganun pa man, ayaw pa rin tatanggapin sa over the counter. So therefore, kailangan mo talagang mag-file, mag-enroll, and file to OST. Okay. GFFS, na-discuss na rin natin kanito, must be filed within 30 days from the deadline of AFS submission. So, kailan ba ang deadline ng AFS submission? So, April 15. So, therefore, 30 days, kailangan masubmit na rin yung GFFS. Okay. Or, yung sinasabing deadline dito, ay deadline dito sa SEC. Yeah.
Pero usually, sinasabay na yan. No? Kapag nagpasa ka ng AFS, para sigurado ka, sabihin mo na rin GFFS mo. Okay. So sa mga corporation with different filing schedule, hindi December 31 ang end of their calendar period. So file their AFS within 120 calendar day from the end of their fiscal year. Yeah. All right. OST operating hours. So open naman 24 hours. Pero yung submission shall only be accepted from Monday to Fridays. Ngayon, kung hindi siya nag-submit ka Saturday, the file considered filed on the next working day. Okay. Ngayon, ano ang date ng pagpa-file mo? Yung date of receipt of the report. Recording date of receipt of reports is the date the report was initially submitted to OST. So, halimbawa, nag-enroll ka na, then sinabit mo na, enroll ka na, meron ka ng PIN, username, and PIN, then in-upload mo, at wala namang problema. Yun na mismo yung date na filing mo. Kapag may problema, considered not filed or not received. No? If report was reverted or rejected, so ayusin mo na kagad yung paano ka mag-file. Yung mga procedure doon kayo na naka-PDF, kung sino yung PDF, kung sino yung nasa Excel. Okay? Fees and charges. So within 3 months of the OST, sa ngayon, will not impose fees and charges for public access. Okay. So sa bandang dulo siguro, after 3 months, I don't know, baka magkaroon na ng fee and charges. Now, kung meron kayong mga tanungan, nandito rin sa memo yung mga numbers. Okay? And inquiry emails. Alright. So, na-issue March 9 at ngayon ay March 15. Okay. So, ano pa? Pwede mo ring makita sa YouTube. No? Ito yung summary nga pala. Tingnan natin. Saan ba yung aking ginawa? Nagawa lang ng summary nito. SEC advertising about OST. So, pwede mo itong puntahan itong YouTube na to. At ito yon. Pwede mong i-type, hanapin mo na lang online submission tool. So, yung SEC mismo ay merong advertisement niya. Okay. Kung ipi-play ko siya, Filing season na. Handa na ba ang mga Filing annual season na financial to. statements, general information sheet, at iba pang annual reports ninyo? so para sa dagdag na nakalaman, pwede mong panoorin ito. Habang biyahe, pila, gabultong papel na naman ba? Simula ngayong taon, it's easy as SEC na ang pagpapasa ng AFS, GIS, at iba pang annual reports. Just sign up, i-file, and confirm sa ating online submission tool o OST. Sa OST, hindi na kailangan ipasa ang hard copy ng iyong annual financial statements, general information sheet. Kailangan pumunta sa mga tanggapan ng SEC. Upload na lang, anytime, anywhere. Binuo ng Securities and Exchange Commission ang OST, alinsunod sa mandato nitong ipaguyod ang ease of doing business sa bansa sa ilalim ng Republic Act No. 11232 o ang Revised Corporation Code of the Philippines. Naaayon din ito sa Zero Contact Policy at Automation ng Business-Related Transactions sa ilalim ng Republic Act No. 11032 o ang Ease of Doing Business and Efficient Government Service Delivery Act of 2018. Sa OST, mas marami ka ng oras na mailalaan sa iyong negosyo o organisasyon. Hindi lang yan. Makakatulong ka pa sa pagpapanatili at pangangalaga sa ating kapaligiran, maging ang pampublikong kalusugan. Noong 2020 lamang, nagpas sa 6 na milyon. Alright, so ikaw na bahala tumapos ito. At maraming salamat SEC dahil sa inyong innovation para mag-provide sa amin ng mas madali na pagpa-file ng mga reportorial requirements gaya ng AFS, ng GIS at iba pa.
Okay, to summarize yung report natin o yung discussion natin. So, naandito yung summary, no? So, therefore, itong SEC Memo number 3, Series of 2021, nag-provide ng schedule and procedure ng filing ng AFS at ng GIS. Hindi na to tulad dati na tayo ay pumapunta o nag-enroll sa SENS at pinapasa natin to sa mga post office or ibang mga courier at sila ang nagpapasa, no? At nag-aantay tayo sa napakatagal na pagbabalik ng ating dokumento. Actually, may mga kliyente pa ako hindi pa nare-receive yung mga pinadala nilang AFS saka GIS, no? Hanggang ngayon hindi pa nila natatanggap eh. Mabagal talaga, no? Ngayon talagang hindi na natin kailangan magpadala ng hard copy. So through scan copy na lang at yung procedure na nabanggit natin kanina, yun na lang po yung gagawin natin. So sa paano paraan, using online submission tool itong OST. Okay? So hindi na kailangan na mag-hard copy na magpasa tulad na rimbawa rito ng mga GFFS, SFFS. Hindi na kailangan din magpasa ng discount niya o compact disc. No, kapag yung 5 million and above na sales ang korporasyon, sila ay mandatory na bukod dun sa AFS, ay kailangan rin lang mag-provide ng GFFS. Okay, then una, kailangan syempre mag-enroll sila sa OST para ma-access sa mga pag-submit ng reports sa platform. Okay? Ang enrollment process shall start March 15, ngayong araw po na ito. In case filers cannot enroll and submit reports to OST, kiosks shall be provided. Okay. Then all SEC extension may accept reports over the counter provided that the filers present notice from OST that problems have been encountered during the process of enrollment and or submission. Alright. Pero kung ako sa'yo, subukan mo talaga yung OST niya. Wag mo nang sana walang magkaroon ng problema sa pagpa-file sa OST. Scanned copies of printed or hard copies of the reports with wet signature and proper notarization other than AFS o so dami nito, no, shall be filed in PDF format. Alright. So, through email so hindi mo na kailangan to, no? Just in case hindi mo talaga masubmit sa OST, hindi mo na rin kailangan mag-file dito. Okay? So, yung OST lang, doon lang po. Tamang-tama na yun. Kapag sinasubmit mo sa OST, okay na po lahat. Okay? So, marami pong salamat sa oras na pagpapanood nyo sa amin. Kung nagustuhan mo itong aming discussion, paki-like na lang po at subscribe sa aming YouTube channel, Panelo Accounting Firm. Marami pong salamat sa aming mga parokyano. Thank you very much. At dito po nagtatapos ang aming discussion.